Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago, And Tita Tanya, may mens kaya tinatoyo. buti nagkaroon. Happy New Year! Ginawa ko po ang lahat para mahalin niya ako. Ako po si Victor. Isa po akong computer engineer. Magandang umaga po pala, Uncle Dagol at Tita Tanya. At sa mga suking tagapakinig ng mga katas ng nakalipas. Bata pa lang po ako'y nahilig na ako sa computer. At wala na po akong ibang inatupag kundi maglaro, magkumpuni ng software at hardware ng computer. Maganda po ang setup ko ng PC sa bahay. At doon lang po ako nahilig. Hindi ako mahilig mag-basketball. Wala rin po akong outdoor activities. Palagi rin po ako nabubuli sa school dati dahil nerd daw po ako. Aminado naman ako, Uncle Dagol at Tita Tanya, hindi ako mahilig makipag-socialize sa tao. NGSB po ako, or no girlfriend since birth. Kaya di po ako marunong manligaw. Sana'y turuan ako ni Uncle Boyet. Pinipressure na rin ako ng mga magulang ko na magka-jowa na dahil gusto na rin nila magkaapo. Hanggang sa nakita ko online si Matet. Dati ko pong crush at kabatch sa high school. Naging chatmate kami at dito na nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Anak, kailan mo ba kami bigyan ng apo, anak? Diba? Ay katagal naman eh. Parang ang tatay mo ay mamamatay na, hindi ka pa Hoy, simba ko ka dali. Sinasabi ko lang, tinan mo ang lala ng ubo mo para hindi ka na makaka-recover dyan. Alam mo, Kaya ang sinasabi ko, mag-anak ka na bago pa man kami kunin ng poong may kapal. mauna ka na lang, darling. Itong ubo ko, alam mo namang grade 1 pa ako nito. Kakasira
sigarilyo mo yan. Yung Hoy! baga mo, para ng kuweba ng ano yan. Darling, alam mo, hindi ako sisigarilyo. Trisby yung tirada ko. Ano yan? Yung Trisby yung inunguya. Minamama. Hindi ko alam yung mga sinasabi mo. Ang sinasabi ko lang, anak, ay bigyan mo naman Ma. na kami ng apo. Ma, pa. Puro ka computer. Eh baka mabuntis mo computer. Kung nabubuntis lang. Darling, ang galing-galing mo na talaga, darling. Oo nga, anak. Butisin mo lang kayo ng computer, anak. Tingnan mo to. Napakabastos mo, pati computer papatulin mo. Napakababaero mo talaga. Darling. Grabe ka naman, darling. Ang sinasabi ko yung anak natin pag-usapan. Alam mo ba kung bakit di nag-girlfriend yung anak mo? Bakit, darling? Takot sa'yo kasi baka pag dumating dito, ang tingin mo sa kanya, walo, duling ka kasi. Ma, pa. Tamo yung anak Meron mo. ako nililigawan pero... Puro ligaw, hindi naman puro talking stage, ligaw stage. Hindi naman dumadating ng ng sexual stage. Kailan ka ba? Darling, darling, pigil-pigilan mo yung hanga, darling. Uy, pigil-pigilan mo yung bunganga mo, darling. Ha? Kasi yung anak natin, darling, wala pang experience yan. Ay, ganito na lang. Ana, uy. Ganito na lang. Ma, pa. Ipapaseminar kita sa tito mo. Ang pangalan noon, Mang Kanor, para turuan ka paano mabilis ang panliligaw at mapasagot mo agad at mapunta na sa kasalan. Aanin namin ang ipon naming pampakasal sa iyo kung di mo naman magagamit. Sakto, anak, yung tiyuhin mo, yung kapatid ko na yun. Oh. Nako, kaya kami naging magjowa ng nanay mo na dahil siya nang ligaw para sagutin ako. Ganun katindi yung tito Kanor mo. Katingi. Ha? Nahihirapan. Darling, tinanggap mo naman ako, di ba? Nung nanligaw pala ako sa'yo. Nga, oy. Oo nga, ang sabi ko mahalaga, Dax, kaysa okay lang duling, basta, Dax. Eto na nga, ang mabalik Pa, tayo. Sige na. Papakilala ko sa inyo pag sinagot ako ng babaeng to. Okay? Ipakilala mo na para kami maback upan ka namin, mabuild up ka namin. Computer ka ng computer, ano ba? Mga pinapanood mo dyan at willing-willy ka dyan. Sa anak, masama rin yung sobra-sobra sa pera. Gamitin mo din yan sa pagdiskarte ng mga babae. Ani mo naman ang pera. Hindi nga ako marunong mag-diskarte. O sige, anong pangalan ng asawa ko? Kalimutan ko na, Ulyanin na ako eh. Ako si... Ha? Ano nga pangalan ko, darling? Ha? Bobong nga lang, Bobong. Ako si Bobong. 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 My love. Turuan mo, step 1. Darling, hindi nga ako ang naligaw. Yung tito nga niya, si Tito Kanor, di ba? Wala nga. Ang tagal nga pumasok sa eksena. Pangako ko, pag sinagot ako ng babaeng yan, dadaling ko po siya dito. Sige. Ha? Pangako ko yan sa inyo. I-promise mo. Promise po yan. Magkano pustahan nating 3? Ma, Sige, bibilang kita ng bagong motor. Ayan. Anong motor? Nga, oy. Bilhin ko yung motor ni Paul G. Yung Gixxer niya, ibibinta niya daw yun. Bilhin ko yun. Bigay ko sa'yo yun. Sige, ako naman ang ibibigay ko iPhone 15. 1 terabyte. Fully sigurado paid. yan, ma. ha? Oo. Pag sinagot Pag ako di mo ng dinala babae. kami, bibigyan mo. Pero pag dinala mo, ikaw bibigyan namin. Kahit mapera ka, yan ang pangako. Aanin naman natin yung mga pera natin sa napakaraming bangko. May Metrobank tayo, meron tayong, ang dami na. Kinakabahan nga ako. ang dami nating ipon sa Union Bank, ang dami natin sa pera sa... Darling, meron pa akong inipa sa Rural Bank. Hindi mo alam yun. Nagsara na kasi, darling. Kaya mabawi pa ba yun, darling? Sa Rural Bank? Ha? Cellular Bank. Sige na. Basta bigyan niyo ako pag dinala ko dito, ha. Ma, bigyan niyo ako, ha. Ang tagal, puro ganyan.
po doon ay minabuti ko na ang Call, Dagol at Tita Tanyang ayaing makipag-date sa akin si Matet. Sa akin po ay suntok sa buwan na po yun. Di pa ako marunong talaga manligaw eh. Basta chinat ko na lang po siya at masaya po ako dahil pinagbigyan niya ako na mag-date kami. So, anong gagawin natin dito? Siyempre, nag-order na ako ng... Uy, May regalo ko para sa'yo kasi... uy, original ba yan mga yan? Ay, original ano to yung kasi... mga t-shirt na yan? Sa akin ba yan? Oh, sa'yo to. Uy. I love Macau kasi... Alam mo. Uy, bakit Macau yung love mo? Ba't di ako? Galing kasing Macau yung tito Kanor ko binigay niya. Tapos ito, Thank you. sa'yo yan ha. Uy, Tapos, salamat. Wala man lang branded. Puro Ito yung pa, Macau. Macau. Ayan, oh. Di pa kasi ako nakarating dyan eh. Cake para sa'yo. Uy, salamat ah. Ayan. Ayan, sige. Hindi ako mahilig sa cake eh. Ganun ba? Ay, Paano kita sasagutin yan? Di mo naman nire-research kung ano yung gusto ko. wala kasi akong mapagtanungan kung anong gusto mo. Sige, pwede ka naman magtanong kasi sa akin. Kasi, para, mabigyan natin ng chance ang isa't isa. Sige, go. Throw your questions. Matet, kasi nahihiya talaga ako kasi aminin ko sa'yo nung high school pa tayo. Crush kita nun eh. Tas, Alam mo, hindi wala pa naman ako naging girlfriend. wala pa ba talaga? Promise, wala. Hindi naman ako. Okay lang ba yan na marami nang dumaang lalaki sa buhay ko? Ay, wala naman akong ano sa past mo eh. Ang sa akin kasi Anong ginawa mo nung mga panahon, yung mga kabatch natin, may mga asawa na? Eh, ba't ikaw hindi ka pa nag-asawa? Eh kasi, malay mo tayo, di ba? Malay mo, ikaw pala yung para sa akin. Nangangati ka ba? Nainis na ako. Ay, sorry. Kasi pag nananervyos ako ganito ako eh. Meron ka Nakabahan bang, ako eh. may sakit ka ba? May panic attack ka ba? Wala. Pag So, nandyan- anong business mo? Anong ginagawa mo sa life? Nag-ano lang ako, outsource tapos kinukuha ko ng mga company, nagto-troubleshoot ng mga computer. Bakit ganun yung Instagram mo? Puro fina-follow mo mga model kung di ka pa nagkaka-girlfriend. Nakita ko. Ano, hindi mo ba sila chinachat talaga? Puro follow lang. Palo lang, pinapanood lang yun. Wala naman talaga akong... Hindi naman din ako marunong manligaw eh. Kaya, Paano tayo makakausad niyan? Pero, ano yung dala mo? Ba't may LV? Ano ka LV. dyan? Kaso, class A lang yan. Sa Green Hills lang kasi wala pa akong... So, hindi original. Pero mahal naman ng Oo, class pag A. class A, naman, medyo mahal na yan eh. Thank you ah. Anong work mo? Programmer ka ba? Ano ba yung work computer mo? Sa engineer. Oo. Computer engineer. Nanghahak ka? Ay, hindi. Hindi. Pwede ko lang i-hack yung heart mo eh. O, kala ko ba hindi ka marunong? Bakit? Hindi mo Tinuruan na. mapigilan? Hindi tinuruan. Kumbaga, natural siya sa'yo. Hindi tinuruan kasi ako ng tito O, Kanor pwede ko. na yun. O, sige pa, turuan kita mag-pick up line. Sige. Baka may alam ka dyan. Keyboard ka ba? Keyboard. Bakit? Type kita. Okay na ba Okay, yan? nilig ako. Okay na ba Pwede, yan? oo, pwede. Pasensya na, puro computer kasi yung Ano pa? naisip ko. Sige ba? Alam mo ba na bakit ganito yung arrangement ng keyboard? Yung may QWERTY. Bakit? ganyan. Bakit ganyan? Kasi para magkatabi ang you and I.
Pwede ba yun? kinilig ako, Pwede ba yun? Mga 8/10 yung kilig ko. Ah. Ano pa, alam mo na, ba't ka gumaganyan? Ganyan ka ba talaga? Hindi ka mapakali. O sige, last pick up line. Wala bang medyo bastos? Bawal eh. Bawal? Bawal eh. Ay, conservative ka po Opo. nga pala. Eh, kailan mo ako isasama sa inyo? Ay, bastos ka. Bakit? Bigla-bigla ka lang pumasok sa isipan ko. Magpaalam ka naman. Oh! O yun, may bastos na doon na. Oo. Pwede. Pero kailan mo nga sasama sa inyo? Pag tayo na, pag sinagot mo na ako, Ganun ba yun? sasagutin mo na ba ako? Hindi pa. Akala ko sasagutin mo na ako eh. Kinikilig lang ako pero tingnan natin, hindi ko naman sinasara yung pintuan ko para sa'yo. Basta, syempre, hindi naman ako basta-basta nakukuha sa isang date at Ay, sa 3 pick-up Oo line. naman. Opo. Tsaka sa Willing- tsaka sa t-shirt, willing- tsaka sa LV. willing to wait Ano naman pa ba ako. mabigay mo? May perfume din ako para sa'yo. Uy, ano yan? Ano lang? Bench? Uy, Pen shop. Okay na ba to? pwede yan. Pero next time, yung mahal naman, sabi mo kasi, single ka, wala kang pinagkakagastusan eh. Engineer ka, Ako pero... kasing babayad sa mga bills sa bahay. Hindi sige. Basta next time ha, sana sagutin mo na ako. Okay, sige. Tingnan natin. Adik sa'yo. Excited na excited po ako tuwing nagkikita kami ni Matet, Angkol at Tita. Subalit hindi naman po araw-araw yon. Siguro sa isang buwan may 1 o 2 beses. Hanggang umabot na sa 8 buwan ang aking panliligaw. At may inamin sa akin si Matet. Pasensya ka na. Sasagutin mo na ako? Hindi. Kasi marami na akong nabigay na gift sa'yo tapos 8 months na ako nanligaw. Victor. Ayoko. Hindi tayo bagay kasi ganyan ka eh. Anong ganyan ka? Parang di tayo match ng energy. Tsaka, para sabihin ko sa'yo, sa next liligawan mo, hindi porke may nangabigay kang mga gamit, cake, LV, pabango, kung ano-ano pa. Napaloadan mo yung cellphone namin, nadala mo kami sa mamaling restaurant, napanood mo kami ng sine, sasagutin na. Hindi dun yun nababase. Ba sabi mo na may chance ako? May chance kasi nung una okay naman, pero parang, alam mo yung, ang boring mo kasama eh. Hindi man lang ako natatawa sa joke mo. Yung mga pick-up line mo, scripted, kailangan may kopyahan ka. Ano yun? Hindi naman ako joker eh. Kailangan ko pang mag-search sa Google eh. Ayoko nga na hindi joker. Tsaka, Ba't may sing-sing ka na? Engaged ka na ba? oo. May nakilala. Kasi nung nanliligaw ka sa akin, may nakaka-chat na di may nakaka-talking stage ako. Tsaka, magka-chat pa lang kami, natatawa na ako sa mga joke niya. Tsaka, pasensya ka na. Pero, Tapos ako. engaged na kami. Pasensya ka na. Kung gusto mo isa-isa kong ibabalik sa'yo yung mga nabigay ko. Nagbibigay Teka, bakit mo. na-engage? Ang bilis naman. Ang saya ko sa kanya eh. Tsaka, sinabihan niya agad ako na dadali niya ako sa Australia. Pasensya ka na Victor, pero mas mahal ko si ang kachat ko. Next time galingan mo. Para hindi ma-bored sa'yo yung babae, nakaka-boring ka eh. Ha? Ano naman ako? Galingan mo next time, magpaturo ka kung paano yung tama. Grabe ka naman. Kaya mo yan, Victor. Pasensya ka na. Tapos Diyan ka iwan mo na. lang akong ganito. Kaya mo yan. Kaya mo yan, Victor. Kaya mo yan. Akala
Akala ko ikaw na yung girlfriend ko tapos ganitong gagawin mo sa akin. Hindi ganun yun! Kaya mo yan, Victor! Kaya